titinuyang anak mo kung hindi ko papaluin, ha? Kausapin na lang po natin na maayos si Cindy. Imbis na ganyan na paluin nyo. Palibhasa, nagmana sa'yo. Hindi na ako nagulat nung nalaman ko nakipagsabunutan yan. Paano? Nakikita niya sa sarili niyang tatay. Nasanggano yung mga kabalbalan. Kaya ayan, napakasutil ng batang yan. Bata pa lang basag ulo na. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Daddy, gusto ko nang pumunta ng dagat. Anak, hindi ganun kadali yun. Medyo malayo tayo sa dagat, kaya paghahandaan natin ha. Magpapaalam pa tayo sa mami mo kung papayagan tayo. Kasi Daddy, yung mga classmates ko, nakapunta na sila ng dagat. Maalat daw yung tubig. Gusto ko rin matikman. Pag uwi natin sa bahay ha, igagawa kita ng tubig na may asin para maalat. Daddy naman eh. Kakausapin ko yung mami mo. Magpapaalam muna tayo ha. Yay! Sabi ng mga classmate ko, malaki daw yung dagat tapos may mga isda. Oh, gusto mo bang makakita ng isda? Opo. Halika, daan tayo ng palengke. Patay na yung mga isda dun eh. Promise Daddy ha, pupunta tayong dagat. Marunong ka bang lumangoy? Hindi po, turuan niyo ako. Paano kita tuturuan? Wala naman tayong swimming pool. Turuan niyo na lang po ako mag-swimming sa ilog. Hindi pwede. Magagalit yung mami mo. Hoy! Bakit paharang-harang kayo sa daan? Anong paharang-harang? Ikaw tumuntik na makabangga eh. Paano hindi kayo mababangga? Nakaharang kayo. Nasa tamang tawiran kami. Ikaw yung mali dito eh. Anong ako? Kung hindi kayo tatanga-tanga, wala sana tayong problema. Ikaw yung tatanga-tanga. Ano? Papalag ka? Daddy! Kung hindi ko lang kasama yung anak ko, nakatikim ka na sana sa akin. Ah, ganun ah. Gago ka! Daddy! Daddy! Dapat hindi mo na lang pinansin. Joanne, muntik na kami mabangga nung anak mo. Muntik na mabangga si Cindy. Aray! Dahan-dahan, masakit. Paanong hindi sasakit yung mga sugat mo? Nakipag-away ka. Dahan-dahan, masakit. Dapat kasi binaliwala mo na lang. Una, muntik nang mabangga si Cindy. Pangalawa, minura kami kahit nasa tamang tawiran kami. Pangatlo, siya yung unang nanuntok. Alam nga naman palampasin ko. Ang galing nga po ni Daddy kanina eh. Pinagtanggol ako sa bad guy. Ay nako, isa ka pang bata ka. Mami, kung nakita mo, isang suntok lang ni Daddy tulog yung driver. Hindi tama yung ginawa ng daddy mo, okay? Opo. At ikaw naman, isa susunod wag ka na makipagbasag ulo ha. Lalo pa kung nakikita ng anak mo. Aray, dahan-dahan naman, masakit eh. Ang tigas ng ulo mo kasi. Pinagtanggol ko lang yung anak mo. Maraming ibang paraan para ipagtanggol si Cindy. Mami, hindi naman si Daddy yung may kasalanan. Ay naku, wag kang sumabat sa usapan ng matatanda. Ano na namang nangyari? Bakit magana naman yung mukha mo? Naku, napaaway po itong si Greg Na naman. Basagulero ka talaga. Mano po, Lola? Kaawaan ka ng Diyos. Cindy, pumunta ka na sa kwarto mo, dali. Opo. Greg naman, kailan ka ba magbabago ha? Ay naku mama, tama na po. Diyos ko, ano bang kasalanan yung nagawa ko? At binigyan ng asawang sanggano yung anak ko. Mama, tama na po. Totoo naman sanggano yung asawa mo. Tingnan mo nga, bordado ng tattoo yung buong katawan, kalalaking tao naghihikaw. Mama, tama na nga po sabi. At yung hindi ko maintindihan linggo-linggong nakikipagbasag ulo. Laging laman ng mga trouble. Daddy, punta na tayo sa dagat. Bakit pa tayo pupunta sa dagat? Ayan
Nakapag-swimming ka na. Hindi naman to dagat eh. Ano bang tawad mo dyan? Batya! Pupunta din tayo sa dagat. Pero syempre, kailangan ko munang magpaalam sa trabaho kung pwede akong umabsent. At magpapaalam din ako sa mami mo. Hindi ganun kadali yun, anak. Kailan po kayo magpapaalam? Magpapaalam din kami, Cindy. Pero ngayon, dito ka na lang muna mag-swimming, ha? Tignan mo, Daddy, marunong na ako sumisid. Talaga? Opo, watch and learn. Nakita mo yan, Daddy? Oo, ang galing naman. Sabi ko sa inyo marunong na ako sumisid. Marunong nang sumisid sa batsa. Daddy, kapag pupunta tayo ng dagat, ibili mo ako ng pang-swimming tsaka salbabida, ha? Salbabida? Opo, para lumutang ako. Di mo na kailangan magsalbabida. Lumulutang ka naman talaga eh. Yung mga batang chubby. Daddy naman eh. Sige, promise yan ni Daddy, ha? Mami, pumunta na po tayo sa dagat. Anak, ipaplano pa natin yan. Medyo nagtitipid kasi tayo eh. Please, Mommy. Di ba may bestida ka na gusto mong bilhin? Yung sa mall po? Yung kulay yellow? Oo, pinag-iipunan ko yon para mabili ko na. Kailan niyo po bibilhin yung yellow na dress? Depende anak eh. Pili ka, dagat o yung yellow na dress. Parehas po. Ikaw talaga, ang kulit mo talaga. Kung hindi ka lang cute, kanina pa kita kinurot eh. Oh, Joanne, nangungulit pa rin ba si Cindy? Tungkol saan naman? Sa dagat. Gusto talaga makapunta ng dagat ng anak mo. Kinausap ko na yon. Sabi ko, labas sa budget natin. Dalhin na lang natin sa beach. Total, summer naman. Pero Greg, wala sa budget natin yung ganyang bakasyon-bakasyon na yan. Di ba ang plano natin makabukod na tayo ngayong taon? Para hindi na pinapansin ni Mama yung mga tattoo mo, yung mga hikaw mo. Hindi naman tayo gagastos ng malaki. Kahit hindi tayo mag-overnight. Kahit isang araw lang. Kahit na isang araw lang, gagastos pa rin tayo. Ano ka ba? Paghandaan na lang natin para maibigay natin yung gusto ng anak mo. Sige. Planuhin natin yan. I love you. I love you too. Pakis nga. Ano ba? Teka nga. May kasalanan ka pala sa akin. Oh, ano yun? Di ba sabi ko sa'yo bumili ka na ng bagong sapatos pamasok? Bakit luma pa din yung sinuot mo kanina? Tsaka na ako bibili. Di ba binigyan kita ng pera pambili? Bakit hindi ka bumili ng bagong sapatos? Alam mo, kailangan presentable ka sa trabaho mo. Baka isipin nila kinakawawa kita. Tsaka na, sa susunod na lang yun. Saan mo dinala yung perang binigay ko sa'yo, Aber? Binili ko si Cindy ng pang-swimming tsaka salbabida. Bakit naman? Hayaan mo na. Masarap daw mag-swimming sa batsa kapag nakapang-swimming siya. Kayo talagang mag-ama puro kayo kalokohan. Sa susunod na lang ako bibili ng bagong sapatos. Pero nagbabakbak na yung sapatos mo, oh. Hayaan mo na. Nagagamit pa naman eh. Lola, tama na po! Tama na po! Ano, ha? Magtitigas pa ulo mo? Makikipag-away ka pa, ha? Hindi na po! Aray! Tama na po! Makikipag-away ka pa sa kalaro mo, ha? Tama na po! Sagot! Hindi na po! Aray, Lola, Sagot tama ka! na po! Makikipagsabunutan ka pa sa kalye, ha? Hindi na po! Sumagot Hindi ka! na po! Daddy! Daddy! Bakit? Ano nangyari? Greg, alam mo ba yung ginawa ng magaling mong anak? Nakipagsabunutan sa kalye. Sinugod ako nung nanay nung kalaro. Sinabunutan daw ni Cindy yung anak niya. Daddy! Daddy! Halika rito, Cindy. Hindi pa ako tapos sa'yo. Halika dito. Huwag niyo po ako paluin! Halika dito. Na hindi niyo naman po kailangan paluin yan eh. Anong hindi? Paano titinuy ang anak mo kung hindi ko papaluin, ha? Kausapin na lang po natin na maayos si Cindy. Imbis na ganyan na paluin nyo. Palibhasa. Nagmana sa'yo.
Hindi na ako nagulat nung nalaman ko nakipagsabunutan yan. Eh paano? Nakikita niya sa sarili niyang tatay. Nasanggano yung mga kabalbalan. Kaya ayan, napakasutil ng batang yan. Bata pa lang basag ulo na. Sa susunod, huwag mong awayin yung mga kalaro mo, ha, anak? Hindi tama yun. Hindi tamang nakikipag-away ka. Walang mabuting maidudulot sa'yo yan, ha? Tsaka, bakit ka ba kasi nakipag-away, ha? Anong dahilan? Bakit mo inaway yung kalaro mo? Cindy, anak, tinatanong kita, bakit mo inaway yung kalaro mo? Kasi Daddy, kasi po, Tahan na. Huwag ka nang umiyak. Kinakausap lang naman kita. Para hindi na maulit to, ha? kasi Daddy, inaasar nila ako eh. Sabi ko sa kanila marunong na ako sumisid. Sabi nila, ba't siya lang ako marunong sumisid? Tahan na. Dapat hindi mo na sila pinapansin, ha? Hindi ko naman po sila pinapansin, pero inaasar pa rin nila ako. Hayaan mo na. Huwag mo nang uulitin, okay? Huwag ka na makikipag-away ulit, ha? Opo. Huwag ka na makikipag-away para hindi ka napapalo ng lola mo, ha? Hindi naman po ako inauna makipag-away eh. Kahit na, huwag mo nang uulitin, ha? Oh, tahan na, tahan na. Anak, tahan na. Baka abutan ka pa ng mami mong umiiyak. Oh, sige, ganito na lang. Gusto mo ba talagang ma-practice sumisid tsaka lumangoy? Ayoko po sa batya. Baka asarin na naman ako ng mga kalaro ko. Hindi sa batsa. Gusto mo pumunta tayo ng ilog? Talaga po. Oo. Pero secret lang, ha? Kasi magagalit si mami mo tsaka yung lola mo. Pupunta po tayo ng ilog. Oo. Kaya huwag ka na umiyak, ha? Yay! Thank you po, Daddy. Kaya tumahan ka na. Huwag ka na umiyak. Greg, pagpasensyahan mo na si Mama ha. Dapat kay Cindy ka humingi ng pasensya. Siya yung napalo, hindi ako. Mali rin naman kasi yung ginawa ni Cindy. Oo, pero mali rin na paluin yung bata. Tayo ng mga sariling magulang ni minsan hindi natin pinagbuhatan ng kamay si Cindy. Kaya nga pagpasensyahan mo na. Joanne, maraming pang ibang paraan para disiplinahin yung bata. Bakit kailangan paluin? Sinabi ko na rin naman yan kay Mama na iwasan yung pagpalo kay Cindy. Alam mo naman si Mama, medyo mainitin ang ulo nun. Kawawa kasi yung bata Hindi naman kailangan paluin. Pwede namang pagsabihan. Kausapin ng maayos. Hindi naman palo kaagad ang sagot kapag may nagagawang mali yung bata. Ikaw na lang yung magpasensya. Daddy, bilisan mo. Sandali lang. Huwag ka munang lulusong. Dito lang ako sa mababaw. Hindi, hintayin mo ako. Bilisan mo, Daddy. Gusto ko na mag-swimming. Sandali lang. Bababa ko lang itong mga gamit natin. Hindi ba masikip sa'yo yung pang-swimming mo? Hindi po, ang ganda nga po eh. O sige, dahan-dahan lang ha, baka madulas ka. Daddy, ang lamig ng tubig. O dito lang tayo sa mababaw. Opo, ang lamig. Alam mo ba kung saan napupunta yung tubig ng ilog? Saan po? Sa dagat. Talaga po? Oo, yung dulo ng ilog na to, dagat. Ang galing. Thank you, Daddy. Bakit ka nagte-thank you? Kasi dinala niyo po ako dito sa ilog. Ang saya-saya po. Hindi tayo magtatagal ha. Baka hanapin tayo ng mami mo. Daddy, ang lakas ng tubig. Halika, humaon na tayo. Parang biglang lumakas yung agos Dito po muna tayo. Babalik naman tayo mamaya kapag humina na ulit yung agos ha. Daddy! Cindy! Daddy! Cindy, anak! Anak, huwag kang matakot! Daddy, dinadala ko ng agos! Cindy! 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 Daddy, tulong! Cindy! Diyos ko, Cindy, anak! Cindy!
Ano ba kasing nangyari? Nasa mababaw na parte lang kami ni Cindy tapos biglang lumakas yung agos ng ilog. Sinubukan naming umahon pero natangay ng agos si Cindy. Yan yung dahilan kung bakit ayokong pumupunta kayo sa ilog. Kapag umuulan sa ibang lugar, kahit maaraw dito, posibleng biglang lumakas yung agos niyan. Dahil daluyan ng tubig yan eh. Ilang beses ko na pinaliwanag sa'yo yan, di ba? Tama na po. Anong tama na? Nawawala yung apo ko! Huwag na po kayong mag-alala. Mahahanap ko si Cindy. Humingi na po ako ng tulong sa barangay. Tumutulong na rin yung mga pulis. Diyos ko, nasaan na ba yung apo ko? Huwag kang mag-alala, Joan. Mahahanap natin si Cindy, ha? Tahan na. Mahahanap natin yung anak natin. Kung nakinig ka sa akin noon, kung hindi naging matigas yung ulo mo, di sana di tayo nahihirapan ng ganito. Mama, wala pong kasalanan si Greg. Anong wala? Siya yung nagdala kay Cindy sa ilog, di ba? Wala po siyang kasalanan. Hindi naman po niya ginusto yung nangyari. Siya yung may kasalanan kung bakit nawawala hanggang ngayon yung apo ko. Joanne, 3 araw nang hinahanap si Cindy. 3 araw nang nawawala yung apo ko! Alam ko pong hindi madali para sa inyo to. Pero mama, hindi rin po madali para sa akin to. Para kay Greg. Anak niya po yung nawawala. Kaya mama, huwag niyo naman po sisihin yung asawa ko. Kung hindi siya yung sisisihin ko, sino bang dapat sisihin, ha? Sino bang gusto mong sisihin ko, ha? Wala po. Kasi wala pong maitutulong kung magsisisihan po tayo. Huwag kang mag-alala. Mahahanap natin yung anak natin. Apo ko! Diyos ko po, apo ko! Bakit niyo po hinayaang mangyari to sa apo ko? Joan, pangako. Gagawin ko ang lahat para mahanap si Cindy. Buhay pa si Cindy. Magtiwala tayo. Ano? Anong sabi mo? Buhay pa po si Cindy. Mahahanap natin siya. Greg! Hindi mo ba narinig yung paliwanag ng mga nakahanap nito, ha? Ikaw na mismo yung may sabi. Ito yung pag-swimming ni Cindy! Hindi mo ba narinig yung sinabi nila, ha? Yung sabi nila kung bakit nagkagula-gulan ito yung damit nitong apo ko, ha? Buhay pa po si Cindy. Sabi nila, kaya daw napunit yung damit ng apo ko. Sabi nila, kaya daw umiwala yung damit ni Cindy. Kasi posible daw posible daw na humampas pa ulit-ulit yung katawan ni Cindy sa mga bato. Tama na po. Posible daw na paulit-ulit na humampas sa mga bato yung katawan ng apo ko. Diyos ko po. Kaya nagkapunit-punit yung damit niya. Kaya nagkapunit-punit yung damit ng apo ko. Buhay pa po si Cindy. Hindi po sapat na dahilan yan para... Kasalanan mo lahat to, Greg! Kasalanan mo to! Kasalanan mo to! Kasalanan mo to! Tama naman. Pinatay mo yung apo ko! Pinatay mo yung apo ko! Hindi. Hindi ako papayag. Greg naman. Huwag mo namang mas pahirapan pa yung sitwasyon. Buhay pa yung anak natin. Ilang linggo na simula nung makita yung damit ni Cindy. Greg, panahon na. Hindi. Hindi ako papayag na paglamayan yung anak ko. Buhay pa si Cindy. Buhay pa yung anak natin. Greg naman. Huwag naman natin tong ipagdamot sa anak natin.
Yung anak ba natin yung iniisip mo? O yung gusto mo lang sundin yung utos sa'yo ng nanay mo? Ayoko makipagtalo sa'yo. Nawala na ako ng anak. Ayokong pati ikaw mawala sa akin, Greg. Maniwala ka sa akin. Buhay pa si Cindy. Buhay pa yung anak natin. Cindy! Cindy, anak! Naririnig mo ba ako? Cindy! Cindy, anak! Anak! Kung naririnig mo ako, sumigaw ka para marinig ka rin ni Daddy! Cindy, anak! Naririnig mo ba ako? Huwag ka matakot! Nandito ako! Tutulungan kita! Pero anak, magpakita ka! Sumigaw ka na, anak, para marinig kita! Kasi anak, hindi kita matutulungan kung hindi ka sisigaw! Sumigaw ka, anak! Sumigaw ka para malaman ko kung nasan ka! Anak! Anak! Cindy, anak! Nandito si Daddy! Huwag kang matakot, anak! Anak! Cindy, anak! Anong ginagawa mo dito? Ma, Pagkalibing ng apo ko, tsaka tayo magtutuos. huwag mo na lang pansinin si Mama, ha? Masakit din kasi sa kanya yung nangyari. Saan ka ba galing? May pinuntahan lang ako. Halika, tingnan mo. Nakabukas yung kabaong ng anak natin. Sabi ni Mama, huwag na lang daw buksan. Kasi hindi pa naman nakikita yung katawan ni Cindy. Tama na yan. Okay lang. Tingnan mo. Ang ganda ng yellow na dress, di ba? Ayan yung yellow na bestida. Ayan yung yellow na bestida na gustong-gusto ni Cindy. Kaya lang, hindi ko nabili agad. Kasi nga nagtitipid tayo. Kaya ayan, sinabi ko sa punerarya na yung yellow na dress na lang yung ilagay nila sa kabaong ng anak ko. Tama na. Kasi hindi pa rin nahahanap yung katawan ng anak ko eh. Sabi ko, yung yellow dress lang yung paglalamayan natin. Kasi hindi pa rin nakikita yung katawan ng anak ko. Sorry. Juan, sorry. Greg, wala ka kasalanan. Sorry. Sorry, kasalanan ko eh. Makinig ka sa akin, ha, Greg. Wala kang kasalanan. Okay? Hindi ko makakalimutan yung huling sinabi sa akin ni Cindy. Sabi niya, tulong, Daddy. Tulong, Daddy. Paulit-ulit niyang sinabi yun. Pero Joan, wala akong nagawa.
Hindi ko natulungan yung anak natin. Hindi ko natulungan. Wala kang kasalanan, Greg. Makinig ka sa akin, ha? Makinig ka sa akin. Greg, huwag mo sisisihin yung sarili mo. Kasi wala kang kasalanan, no? Wala kang kasalanan. Sorry, anak. Anak, sorry. Sorry. Sorry, anak. Hindi ka niligtas ni Daddy. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Number one FM radio station.